pinagpalit pa rin ako sa kapitbahay. Siyempre, ipagpapalit ka sa kapitbahay, taday ka totoo maghugas ng buray. I'm a savage. Yo, what's up? Slow J. Subscribe po kamo sa YouTube channel ko, Slow J The Slow TV. Yan po sa taas ang link. Subscribe po kamo, salamat. Gabus na taga Bicol, haralabang bulbul. Hold up. Mayo ng intro-intro. Kaming mga lalaki, ang hanap mi, magayon. Hold up. Si ex-garota nga, minaraman pang pablak-blak sa messenger. Kala niya man talaga dati, di ako tinatad ng message. Ayo yan, puyat sa nang puyat, mayo mang kachat. Hoy, ika, tamayo kang bata. Sa iyong ting... Magpadangat kang kalbo. Ano man kung manloloko, at least, dakula ang payo-payo. Magpadangat kang singkit. Ano man kung sadit ang mata, at least, dakula ang daradara. Magpadangat kang pandak. Ano man kung hababa, at least, halangkaw ang pride ninda. Magpadangat kang basketball player. Bula nga na di tigpapasa sa iba, hanggat day ka pa natitira. Magpadangat kang pasmado. Ano man kung mahiroon, at least, ika lang ang hihiroon. Magpadangat kang tambay. Mayo lang, tambay kaya ako. Pero kung habo mo yung padangaton mga sinarabi ko, ako na lang padangaton mo. Dikit na iwal, big deal na para sa Indo. Mayo kang pakiaram kung single ako. Ano man kung single, at least, mayong bata. Mayo ng intro-intro. Kaming mga lalaki, sa inot lang kami maurag. Sa inot lang kami sweet. Sa inot lang kami interesado. Kasi madali yung kami magsawa sa indong mga babae. Pag nakahiling kami magayon, sawa tulos kami. Kaya kami mga lalaki, sa inot lang kami maurag. Yan ang tandaan nindo ha. Yung bagang gusto nindong madangog sa muya. Sa inot lang kami maurag kaming mga lalaki. Kaya pag abot sa inot, interesado kami sa chat. Pero may kami nagpapakilig, sweet on lamaray. Pero hanggang inot lang talaga kami. Kaya kaming mga lalaki, hanggang inot lang kami. Sa inot lang kami maugma, sa inot lang kami sweet sa indong mga babae kasi pag magayuno ng babae nahiling mi, talagang garo na aakitulos kami. Garo gusto mi natulos, padangat mi natulos. Pag nakain na kami magayon, maputi, padangat mi natulos ang babae, araw kami kay mga lalaki. Kaya kamo mga babae ha, magtubod kamo sa mo. Kami mga lalaki, sa inot lang kami maurag, sa inot lang kami mabuot, sa inot lang kami sweet, tandaan nindo yan. Sa inot, padangat mi, sa panduwa, daay na. Araw kami kay mga lalaki. Oh! Sa inot, pinapahalagan mi. Sa inot, tigiingatan mi kamo. Pero, pag abot sa tahaw, maayo na. Binabaliwala mi nilang kamo. Tapag nakain lang kami magayon, tinatamaan tulos kami. Kaya kami mga lalaki ha, sa inot lang kami mauurag. Sa inot, sa inot, sa inot. Sa inot lang kami maurag. Talagang sa inot, sa inot, sa inot. Diba girls? Yan ang gusto nindo. Sa inot lang kami sweet. Sa inot lang kami mapadangat. Sa inot lang kami mapagpadangat. Tandaan nindo yan. Yan ang itatak nindo sa isipan nindo. Ta kami mga lalaki, sa inot lang kami maurag. Sa inot lang kami. Sa inot lang, sa inot, sa inot, sa inot. Ano? Malino na sendo na sa inot kami maurag. Sinabi ko na, sa inot lang kami, sa inot, sa inot, sa inot, sa inot. Mayo ng intro-intro. Gabus na extra, papansinon. Magpadagat ng riders. Ano man kung kaskaso magpadalagan, at least, dahil kababayaan. Ang buhay sa kinaaban, minsan di mo maintindihan. Minsan mamundo, minsan maugma. Nakakasawa na talaga. Ang perming maing kwarta. Hoy, pade, nahiling mo. Grabe ang duros dahil ka magparaluwas, baka palidong ka. Plastic ka baga. O ano? Saan? Barkada mo lang pag-igwakang kaipuhan. Oh no. Hoy ka, aram mo kung ano ang makulog. Ito nag-uudo kang tubol, tapos nagsasabit sa bulbul. Hoy crush, sinabihan ta ka na baga na di ka naman magparaluwas. Aram mo man na may COVID na dito sa Bicol. Diyan ka na muna sa Indo. Di ka muna magpartagas ng payo. Patagason mo na lang payo-payo ko. Gabus na tao, may kanya-kanyang kakayahan sa buhay. Garo ika,
Kaya mong mangraot ning kapwa para maging malinig sa iba, pero ang dain in the aram, mas maati ka pa sa basura. Yeah! Hold up. Hoy, crush! Makarigos na ako. May baka? Taano kaya? Kung sisipa tong taong gustong gusto mo, iyo pa to ang taong malabong mapasai mo. Garo Lazada, gusto mo mag-order, kaso mahi kang kwarta. Mayo ng intro-intro, daigabos na babae, lalakero, talaga sinda. Sa iyong Yan kaya ang masakit sa imo. Matibay ka man babae, pero takot ka mag-enroll. Gusto mo pala magpulis, pero tiklop ka sa COVID. wala kang pakinabang. Mayo na naman intro-intro. Gabos na babae, plat ang suso. Basta ako, saro lang ang gusto ko. Sa diri ko. Minsan iniisip ko, habo ko na magpadangan. Hoy crush, ginibo ka lang garo ni mama mo tapos ni papa mo para maging baby ko. Sa magbabarkada mi, ako lang ang plastic. Ayoko sa 하리포타 니니데루 사나포타 아리가또. Hala, nadiput tayo, diputa, taga saing ka, kumusta? O yan, di kanto, para sa mga taong niloko. Wala nang intro-intro, lahat ng criminology, babaero. Wala nang intro-intro mga lalaki hindi marunong makontento. Wala na ring intro-intro, lahat ng mga babae nahanap, gwapo. O sige, wala nang intro-intro. Lahat ng lalaki. Seryoso. Pagtulog. Wala na ring intro-intro. Lahat ng lalaki gusto malaki suso. Wala na din intro-intro, lahat ng babae gusto, tomboy na may miyo. Ako si ganda. Ako to, si Natoy, na mahal ka. Ako to, yung pangiting-ngiti lang, pero wala na akong pera. Ano? Baby mo ko? Oo o hindi? Kasi kung baby mo talaga ako, dapat pinapasuso mo ko. Magpadangat yung criminology. Ano man kung kalbo, at least, sa imo lang mabayo. Mayo ng intro-intro, gabos na barkada ko, sa arak lang maurag, pero pag abot sa arambagan, nagdodorolagan. Hold up. Hoy, kung ara mong maugma na siya sa iba, dapat maugma ka naman para sa iya. Ta kung tutuuson man talaga, di mo siya naging maugma sa imo. Pwede bang ingatan mo siya? Kasama ko ang tropa, walwal hanggang mawala. Tropa kong dalawa, nag-iyuta na sila. Hoy crush, pagkachat ta ka, grabe ang sakuyang ugma. Lalo na siguro pag kadurog ta ka pa, tapos hinubaan ta ka na. Magmahal ka ng dog lover, kasi dog style ka sa akin. Guys, pag inalok ka mo ka mga barkada nindo na mairenuman, dahil muna ka mo mag-iba. Tanong, ano man makukuha nindo sa arak? Gastos lang yan, magkakatama pa sa indong mga baga. Kaya pa may nag-alok na irenuman, dahil muna ka mo mag-iba. Pre, ha? Diyan na, meron naman kita. Sige na muna pa di, habo ko. Hala, ngunyan pa nagpasalang di puta. Diyan na, takad ako ng babae. Magagayong pati. Diyan na! Sabi ko, habo ko mawara at lam ako lang porta. Eyo yan, basta babae, intero ka! Yo! Shout out sa kataiming harong. Maurag magkuang malunggay. Maski ba ko man sila nagtanom. O ano? Mayo ka ng barkada? Okay lang yan. Dahil ka na inalok magtambay? Okay lang yan. Dahil ka na tigalog pag irinuman? Okay lang yan. Dahil ka na tigi-iba? Okay lang yan. Basta ang permi mong tatandaan, garo ka buto. Hoy ika, ara mo kung ano ang makulog. Tung pinamati niya sa imo na importantihong ka, tapos maaraman mo na lang bigla na may padangat pala ng iba. Bakit parang sa Shout out sa mga barkada kung mauurag mag-alok ng irinuman. Pero pag naburat, naghihiribian, tapadangat padaninda ang ex ninda. Yung di putang kauragan yan, kala mo man talaga pinadangat sinda, dawa da iman. Mayo ng intro-intro, daigabos na criminology, babaero. Ang iba, lalakero. Yo! Ara mo kung ano ang totoo. Aalokon ka lang kayo ng irinuman pag may kwarta ka. Pero pag mayo kang kwarta, dai ka ninda aalokon, talagi irinuman, sinda-sinda na sana. sabi ng